Hello po mga kabahay, bali magandang hapon po sa inyo lahat. Nandito po tayo ngayon sa may Lower Antipolo, dito po sa may Kupang Antipolo para i-market po sa inyo or ipakita po sa inyo yung updated natin na project. Bali, itong nasa left side natin sold na to, pero meron pa rin tayo dito sa right side na 6 million pesos po. Ngayon papasukin po natin siya para makita po natin yung ano na yung update ng bahay. So, ito po, pagpasok mo, this is your parking area. Ayan. Tapos ito po yung facade ng bahay niya. Tapos po, dito na tayo sa taas para makita natin yung living area natin. Okay, so ito po, hindi pa masyadong tapos at marami pa pong materyales, pero as per the seller, ang tapos daw po nito is mga April po. Yan. So babalikan ko na lang po ito ng April. Hopefully hindi pa siya sold. Okay, so ito po yung kanyang living area. This is 6 million po. Malapit po to sa SM Masinag, malapit po sa SM Cherry, sa Marcos Highway, sa Sumulong Highway. So, napaka-accessible po ng location na to. Papunta po dun sa ating, papunta dito sa may LRT station dito sa SM Masinag. Now, dito po sa part na to is your hagdanan papunta sa second floor. Then, dito po is your dining area and your kitchen po. So, malawak po yung kitchen mo. May upper cabinet na po, at saka lower cabinet na rin na ilalagay dito. Ha? Malawak, no? 6 million lang to, kaya marami rin nag-i-inquire dito sa property na to. This is through bank financing po. Now, dito naman po is your toilet. Yan yung powder area mo. Tapos dito po sa ilalim, meron ka pang small stock room sa ilalim ng ating hagdanan. And then, ito yung ating cabinet. Cabinet ng kitchen. Mahaba yung kitchen. Siguro, next week or actually mga 2 weeks, puntahan ulit natin siya para mas malinis na yung ano. Kasi ginagawa na yung ginagawa na yung ating cabinet dito. Ayan, ginagawa na ni sir. Okay, tapos po, dito sa labas, meron ka ring open space for laundry area or your dirty kitchen po. Ayan. Yung location po natin, flood free. Definitely 100% flood free po tayo. Yan. Then, transportation po, kalimitan ng dumadaan dito mga tricycle. Tapos, papalabas po ng Marcos Highway, mga ilang minutes away lang po. Tayo sa SM Cherry at saka dito sa may SM Masinag. Now, pupunta tayo sa itaas para makita natin yung layout doon. And, bakal po itong handle natin. Okay? Now, let's go up. Maganda rin po nito, malawak din yung hagdanan niya. Hindi siya yung ganong kasikip. Alright. Ito yung kanyang ceiling pataas. Okay. And now, pupunta na tayo dito sa ating mga kwarto. So, ganito yung kanyang design. So, ito po yung isang room. 1, 2, and 3. Tatlo po, all in all, yung kwarto natin dito sa taas. So, first, dito muna tayo sa ating kwarto. Our first room. Nakaka-addict yung amoy. Ano bang amoy ito? Yung pintura ba? Talaga nakaka-addict. So, ito po yung ating cabinet. Tingnan lang natin yung cabinet niya. Ano yung tsura? Ito yan. Yan. Tapos, tingnan lang natin yung lawak. Yan. Ito yung hallway niya. Doon yung master bedroom. Pero dito muna tayo sa ating pangalawang room. Okay. May abang na rin po siya na sa window type na aircon, yung butas. Ang lalaki ng mga rooms dito.
Yung rooms nito, kaya dito yung mga double bed na bedroom. Yan, tingnan natin dito. Kasyang-kasya dyan. Tapos, dito naman po is your toilet and bath. Ayan. And then, let's proceed po sa ating master bedroom. Wow, wala ka niyang master, oh. So, this is 6 million pesos. Tapos, you have a cabinet here na tinatapos pa. Ganyan kalawak yung cabinet mo. Then, ganito kalaki yung iyong master bedroom. Tapos po, meron tayo ditong toilet and bath. Ayan. Okay, makita lang natin kung gaano kalaki yung kanyang master bedroom. Tapos, meron ka ditong balcony. Yung kanyang, ganito kalawak yung kanyang balcony po. Yan, tapos ganyang kalawak yung kanyang master bedroom. So, ito po yung ano niya, yung road niya, papunta dun sa ano. Dito po sa left side natin is yung papunta sa may Marcos Highway or SM Masinag po. Yan, then ito yung view natin. Pag nasa balcony tayo. Now, ngayon po, if you want to schedule site viewing po, please let us know. And by the way, this is through bank financing. Accredited po tayo sa Metro Bank. So, i-apply muna po natin yung application ninyo sa Metro Bank. Once approved po kayo, we can proceed with the reservation and down payment po. Yun. Since malapit na po itong matapos, normally, ano na lang to spot down payment or kung papayag pa si seller ng at least 2 to 3 months down payment. Yon. So, maraming salamat po and don't forget to subscribe po sa aming channel. Tama ba yon? Subscribe ba? Oy. Yes.